Narinig mo na ba yung bagong balita ngayon? Anong balita yan, partner? Na magtataas na naman daw ang presyo ng diesel at gasolina. Grabe, no? Pa-perfect score ni. 100. Ang sarap ng pakiramdam na meron ka electric vehicle, no? Anong pakiramdam, Titangelo, Hindi ko alam. na bigla-bigla ka na lang nagkaroon? Hindi naman bigla. Bago pa magkaroon ng ganitong klaseng krisis sa buong mundo, meron kang electric vehicle. Anong pakiramdam mo nung nabili mo yung electric vehicle? Wala, hindi ko alam. Ano pa rin, nagagas pa rin ako. Napaka-plastic ito. Nararamdaman ko pa rin yung mga problema ng ating bansa. Ganoon. Hindi, totoo. Nagagas pa rin ako. Kasi yung EV pang office lang eh. So kapag kunyari yung family ninyo, ang family mo, aalis kayo ng malayo. So kailangan nyo ng gas. Diba? Siyempre ayaw mo naman nilalayo mo talaga yung sarili mo doon sa pamilya mo. Pamilya. Pwede mo naman, pamilya ko. Ayan, pamilya ko. Ay, nako. Ito napaka-humble ni Titangelo. Kasi ito si Titangelo, may electric vehicle na. Ito po hindi naman sa pagmamayabang. Pero si Titangelo, parang few months ago, nakaswerte, diba? Nakaswerte. Ng hand-me-down na... Yeah. Hand-me-down tuloy. Kasi sa presyo, parang hand-me-down eh. Na vehicle na ganun. Kaya ngayon, ang daming mga tao yung nag-i-inquire about electric vehicle. Yes. Sabi nga, dumoble daw yung mga nag-i-inquire about the electric vehicle. At marami din. Nagtaas. Na marami nagtaas ng presyo ng vehicles na yun. At bali-balita rin na marami sa mga car owners ang nagbebenta ng sasakyan nila na gasolina o Tama. diesel yung kargado. Tama. So ako, iniisip ko tuloy kung makikisabay na lang ako sa'yo. Para ibet. Galing ka naman salt, di ba? Ganun, doon naman ang daanan ko eh. Oo. Doon na naman yung daanan mo. O baka ayaw mo ako isabay kasi may iba ka pa sinasabay. Alam nyo ba, matagal ko na inaawitan si Titangelo. Ayaw ako isabay. Charo ang tuwindarot. Ay, biro lang. Mabait na si Titangelo. Binawi, no? Baka mamaya mapahama ka na naman dito. Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, makakasama nyo kami. Kasama ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, Titangelo. At syempre, ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan nyo na naman kami sa isa na namang mainit, nakakapanabik at nakakakiliting patikim ng rated SPG as in Super Pagner Secret File. Habang nilalambing ko ang baby ko. Uy. Nainggit ka na ba? Hindi ako marunong mainggit. Gagawa na lang ako ng sarili ko. Kaya niyo yan? Mas kaya ko yan. Wild kayo? Mas wild ako. Ang lupet talaga ni Titangelo. Iba ka talaga. Grabe yung pangalan mo, bagay na bagay sa'yo. Ilang beses mo ginagamit yun? Charot lang, without ang bata pa para gamitin yun. No? Minsan talaga naisip ko rin gumamit niyan eh. Ingat ka, baka wala tayong mag-sponsor. Ay, nako. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang SPG as in Super Pagner Secret File. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.